You must be good, bro. Siguro, matipid na sabi ni Briggs. You two going somewhere? Tanong nito. Itong si Chelly ang bahala. I just came to pick her up. Binalingan sa ni Briggs. Magdi-dinner kami sa labas. Sagot niya. Remember your diet? Paalala ba nito? Of course, sagot niya. Tension seemed to fill the air. Hindi yung malaman kung parang bakit galit si Briggs. Wala siya makitang dahilan para magkaganon to. It was not as if he had feelings for her. Kung meron man, di dapat ay pinakita nito iyon. Kung meron man, bakit may Marty sa buhay nito? Wala siya sa mood mag-isip na lamang siya rito kung nagpaalam. He is a jerk. Excuse me? Napahinto si Cherry sa aktong pag-angatan ng dumbbell. Nasa kalagitnaan sa lalaw ni Briggs ang session nila. Nagko-concentrate siya sa set na pinapagawa nito sa kanya, kaya nagulat siya sa sinabi nito. Ang sabi ko, balasubas ang friends sa yon. I mean, napaka-physical naman niya. Naikwento niya na rito ang insidenteng naging daan para magmakaawa siya rito na tanggapin si Yabi ng kliyente nito. That meant Briggs knew what he was talking about. I'll take him anyway, sagot niya. Jeez, Shelly, why? Why what? Ituloy niya ang pag-angat at pagbaba ng mga kamay niyang may hawak na dumbbells. Why are you seeing him? If it's about revenge, let me tell you that it's not about revenge. Pamamat lang niya rito. Tinitigan sa nito. Don't tell me you still like him after what he did to you. Tila hindi makapaniwala ang sabi nito. What if I do? Anong gagawin mo? Ibibitin mo ako ng patiwarik? And what is it to you whether I like him or not? Napangwi siya pagkatapos sabihin iyon. Ang dating kasi ng sinabi niya ay parang hinahamon niya ito na sabihin ko may gusto ito sa kanya o wala. I am your friend, remember? Usa nito sa tinig na kababakasan ng pagtatampo. Concerned ako sa'yo. It was then that she realized she did not want his friendship. O mas tama sigurong sabihin na higit pa rin ang nais niya. Sorry, salamat sa pag-alala mo pero kaya kong pangalagaan ang sarili ko. Sabi na lamang niya. I sure hope so. Anito. And so the days passed. Patuloy siya sa pakikipagkita kay friends bagaman ang pakil lamang niya ay tingnan kung posible maging kaibigan niya ito. Baka rin posible pang bumalik ang dati pagkahumaling nga rito. Although she would probably consider herself a big fool if she found herself having the same feelings for the guy after what he did. Alam niyang nagkikita na rin sina Briggs at Marty dahil minsan dumadaan ang kaibigan niya sa fitness center. Siguro ngayon ang dahilan kung bakit pumapayag siya sa tuwing ngayayaan siya ni Franz sa lumabas. Hindi mahilig magpunta sa mga bar sa Chelly. Those places were usually dark and smoky. O baka naman ang mga napuntahan lamang niyang ganoon. However, that time around, she decided to go along for the ride. Niyaya siya ni Franz na dumaan sila sa isang bar pagkatapos sila mag-dinner sa labas. Once inside, she realized her concept of a bar was outmoded. Oo, at madilim rin doon, pero hindi kagaya ng mga napupuntahan niya ng isang yon. Hindi na siya nasusuffocate sa usok ng sigarilyo. Her eyes scanned the place. Kahit madilim na maka-adjust ang kanyang mga mata, naninag na niya ang mukha ng ibang nararoon. Panay ang simsim niya sa inumin niyang kulay pink na may lumulutang na ilang lemon wedges. Masarap yun. Matamis at tila wala ni kaunting lasa ng alcohol. Easy with that stuff. Hinagip nito ang kanyang galang-galangan para pigilan siya sa maling pagdadala niya ng kupita sa kanyang mga labi. What's wrong? Nagtatakang talong niya. It's too potent, lalo kung hindi ka sanay uminom. Sagot nito. What makes you think that I'm not a drinker? Tanong niya. You have the look, babe. Masyado ka inosente. Aniya? Bitawan mo nga ako. Di na ako iinom. Binitawan naman sa nito. After frantically scanning the crowd, she saw him again. And that was when she realized he was not alone. Paano ba naman? Si Briggs ang nadapuan niya ng paningin. Ang hapit ito sa bewang ng isang babae. It did not take her long to figure out who the woman was. Yun ang babaeng pinag-iinteresan ni Briggs. Parang biglang may tumantsak sa kanyang dibdib. She suddenly felt depressed. Bigla'y parang naglahong lahat ng kasiyan sa kanyang mundo pagkakita niyang kasama ni Briggs ang taong ayon na rin dito ay napapalapit sa puso nito. Nag-init ang sulok ng kanyang mga mata sa nasaksihan tagpo. Sa pakiwari niya masyadong intimate ang namamalas niyang pakikitungo ni Briggs sa kasama nito. Let's not leave yet. Sabi niya kay Franz sabay kawit niya ng braso sa bewang nito. You're drunk, babe. Sabi nito. Hindi ako lasing. Tipsy lang. Let's go, Chelly. I don't want to be accused of taking advantage of a drunk woman. Excuses, excuses. She pouted. Ang sabihin mo, hindi ako type. It's okay, I can take it. That's not true. Ayoko lang na may masabi ka sa akin. Tell you what, let's go and then later when you're not drunk anymore, we will talk, okay? Okay. Nahihilo na siya kaya pumayag na siya. But kiss me first. What? Just do as I say. Mariing sabi niya. Alright. Sinapon nito ang kanyang baba. Kapag kwan niya mukha ito, tinalikan siya sa mga labi. She was surprised she did not feel anything.
Wala ni ikatiting na kilig na nabuhay sa kanyang pagkatao. Kahit pa nang palalimin itong paghalik sa kanya, hindi pa rin siya naapektuhan niyon. That was not the way she imagined kissing him would feel. That's enough. Wika niya pagkatapos ng inayong kanyang mukha rito. Let's go. Nito. Inarline siya nito papunta sa pinto. Bricks, did you hear even a single word I said? Napakarap si Bricks nang tumago sa kanyang paglalakbay ang diwa nang himig na nagreklamong tinig ni Marty. Of course I did. Pagsasangaling niya. Crap. I'm sorry Marty. Medyo na-distract lang ako. Totoo naman ang katwirang niyan yon. Seeing Chelly with that guy threw him for a loop. Napakalit ba ng mundo at sa iisang gabing pareho sila namubas sa Chelly ay sa isang lugar pa sila ng isipang pumunta? Magdi-dinner dapat sila ni Marty. It was the first time he would be taking her to a fine dining restaurant. Sa ilang beses na lumabas sila kung san-san lamang niya niyayaya ito. Makakailang pang-casual ditang kategorya. Pero ng gabing iyon, nagparaserba siya sa mesa sa isang romantic restaurant. Na-traffic sila habang padaan sila sa bar kanina at nang mapatingin sila sa labas ay parang nahagip ng kanyang mga mata sa Chelly. Hindi niya alam kung ito ang mga mata niya, kaya para makasiguro siya, hindi mo si Marty na mag-pre-dinner drink sa isang bar. Pumayag naman ito. Hindi niya nakita agad ang babaeng pinagdududahan niya si Chelly. Uminit ang kanyang ulo sa nasaksihan niya. From the looks of it, the guy had noticed Chelly's transformation and was responding to it like a normal, hot-blooded male. Hindi niya dapat maramdaman iyon pero sa pakiwari niya inaagawan siya. You've lost it, man. That's the most ridiculous thing you've ever thought. Ani niya sa sarili. Ayun siya. May kadate na ibang babae. Ano ang karapatan niyang magselos? Selos? Sino nagsiselos? I just don't want Chelly to make a fool of herself. Agad na pagbibigay niya ang dahilan sa kanyang nadarama. She was a good woman. Hindi siya bagay sa ugok na yon. Na pisikal na kagandahan lamang ang pinahalagahan. Hindi kagaya mo, no? Noon pa mang matabasi, attracted ka na sa kanya. Tudyo ng kanyang isip. That's ridiculous. Bricks! Muling ginambara ng tinig ni Marty ang pagnaninay niya. I think we should go. Better yet, take me home. Let's forget dinner. Agad-agad na reaksyon niya sa sinabi nito yung magprotesta. But then he realized that was exactly what he wanted to do. To take her home. To her house, not his. I'm sorry, Marty. I'm not a very good company right now. Hinging paumanhin niya. Gee, you think? Sarkasikong sabi nito. Tumayo na ito at saka mabilis sa tinungo ang pinto ng bar. Ngaling-ngaling ibalibag ni Bricks sa mga dumbbells sa sinasalansan niya. He had just a strenuous workout at ginawa niya yun para pahulagpasan ang enerhiyang nilikha sa kanyang katawan na nagpupuyas niyang kalooban. It was a rainy night. No, not just rainy but stormy. Kaya hindi nakapagtataka mga ilan-ilan lamang ang mga napunta sa fitness center ng gabing iyon. Ang mga ilan-ilang iyon mas maaga rin kaysa normal nag-uwian. Malamang para matiyak na makakarating ng bahay mga ito na hindi may stranded sa baha. May scheduled session sila ni Chelly ng gabing iyon. He did not want to admit it to himself that he was waiting for her with bated breath. Malaki ang posibilidad na hindi ito sisipot dahil masama ang panahon. But she usually called up to send him a text message if she couldn't make it. The fact that she hadn't done either of the two was keeping his hopes alive that she would show up. Bakit ba kasi excited kang makita siya? I want to talk to her. She needs some advice on how to deal with that jerk, Franz. Pumintig na ugat sa kanyang sentido nang siya ay sa tagpo na saksihan niya sa bar. That bastard was all over her. Ngalingaling siguro niya mga ito. Hablutin pala yon dalagat sa pakinang kasama nito. Mabuti na lamang at bago niya maisa katuparan ang ekskandalong balak na iyon ay tinawag niya si Marty. Nahulasan siya naman rin ng tinig ito. Naalala niya may kasama pala siya kaya hindi tamang pakialaman niya si Chelly. Hindi niya alam kung saan tumuloy yung mga ito pagkahiling ng mga ito ng bar. He kept seeing the two of them in bed and each time the image popped in his mind. He saw red. Naisip niyang kausapin na lamang si Chelly. Yung tipo ng pag-uusap na katulad na nagmamalasakit na kaibigan. Baka sakaling makinig ito. Sa ganang paraan hindi ito masasaktan ng loko-lokong lalaking pinag-iinteresan ito. Yun ang dahilan kung bakit di siya mapakali habang hinihintay niya ang pagdating nito. Or at least that was what he kept telling himself. Napabugas siya ng hininga na maalala niya si Franz. Pts.Story. Nang gabi rin yun na pagtanto niya na malabo magustuhan niya ito. She was out for revenge at the first start. But now even that desire had vanished. Kinakitaan niya si Franz ang interes sa kanya. Sapat na yun sa kanya. She did not need to humiliate him anymore. Wala na siyang pagnanasang gawin yun. Ilang beses pa siya nitong niyayang lumabas. Pagkatapos ng gabi yun, palagi siyang tumatanggi. She vaguely remembered what happened after they left the bar. Franz helped her into his car and then drove her home. You want it? You asked for it. Sagot nito. Kanina yon. Ayoko na ngayon.
Malakas ang tama ng inuming nilagok na. Sa kabutihang palad, mabilis din lumipas ang tama niyon, kaya sa loob ng halos isang oras at dumaan naging klaro na ulit ang kanyang isip. He would probably have insisted had she not slapped him hard. Sisigaw ako kapag inulit mo pa yon. Banta pa niya. May eskandalo ka sa buong subdivision. Humingi ito ng pamanhin. Ipinasya niyang patawarin ito, total may kasalanan din naman siya. Pagkatapos ng pagsasabi niyang pinapatawad na nga niya ito, nagaya na naman ito lumabas sila. No strings attached, ayon dito. Tumanggi siya. Nangulit ito. He really seemed enamored of her. Gusto niyang magsampat na reklamo laban sa kapalaran. Bakit ngayong wala na siyang interes dito, saka ito pinagsisikan sa kanya? Kung noon pa'y binigay nito sa kanya, malamang di na nagkawin ng wina ang kanyang kalooban. Malamang na masaya siya ngayon at hindi gano'n na parang may pinagluluksa siyang kung ano. Kanina lamang tumawag na naman sa kanya si Franz. Sinabi niya dito na hindi niya mapupuntahan ang pamiyaya nito dahil may schedule siya sa gym. Determinado na talaga siya dumalo sa session niyang iyon. Ilang araw nakalipas mula nang huli niyang makita si Briggs. Hindi siya sumipot sa ilang sessions nila. Sa halip nagpadala na lamang siya ng text message dito na hindi siya makakarating. Pero nang gabing iyon kung kailan pa umulan at maunawaan nito kung bakit hindi siya sisipot, saka naman niya ipinasyang pumunta sa session nila. Hindi niya gustong aminin kahit sa kanyang sarili ang dahilan. Na-miss na niya ito. Sa loob na ilang araw na hindi niya nakikita ito'y parang mamamatay siya sa pangungulila rito. Hindi niya gustong aminin yun dahil nahihiya siya kay Janine. Noong mga panahong naghihinagpi siya pagkarang nakita niyang may kasamang babae si Briggs, ay ito ang umalo sa kanya. It made her feel doubtly guilty knowing that Janine had no idea she was spinning for the very same guy her friend was interested in. Hindi naman kaya masabi nito rito totoo? Ang dinahilan lamang niya natuklasan niyang hindi pala niya gustong-gusto si Franz. The true friend that Janine was, she did not press into relieving the details that she obviously did not want to talk about. Yes, Janine was a true, dear, and good friend. Kaya nga hindi niya dapat i-entertain ang ideyang miss na niya si Briggs. Oo, at noon hinayaan niya ang sariling pag-ilusyonan ito. Pero yun ay dahil hindi lang talaga niya mapigilan ang kanyang sarili. Isa pa ang katwiran niya, magandang libangan ng fascination niya rito para mabawasan ang pagkapagod at paghihirap niya sa exercise sessions na ginagawa nila. It was different this time. Parang mas malalim ang daming iniukol niya rito, and that just wouldn't do. Humugod siya ng malalim na hininga bago siya binuksan ng pinto. Mabutit na karating ka. Ani Berg sa natata niya nag-iinat-inat. Matagal ako na bakante, hindi maganda ang pakiramdam ko. Casual na sagot niya. Alright, that's good, you know. I think. Sabay sila nagsimulang magsalita. Sabay na rin silang tumigil. The lady first, sabi nito. I think I'd stop, aniya. Kapag buhay nagulumihanan siya. Ano bang sinasabi niya? Stop what? Nakakunot nung tanong nito. Yes, stop what? Aniya sa sarili. And then she knew what she would say. Para may kung sino nagdidikta niyon sa kanya. I want to quit the exercise sessions, sabi niya. Why? Kung dati mo sinabi to, naintindihan ko. Pero bakit ngayon kung kaya may resulta paghihirap mo? Usisan nito. Oh, I get it. It's the guy you're with who is behind it, right? Napamaang siya rito. What? The guy I saw you with at the bar. Yung pinagpapantasyan mo? You got him so now you want to stop? Well, far be it from me to interfere. Pero sana gamitin mong utak mo, Shelly. Ha? Is that you, Briggs? Or has an alien abducted the real Briggs took his place? Pabinong tanong niya. Mukhang masama ang gising mo ha, o may problema ka? Siguro sa love life mo. Pwes wag mong ibuntun sa akin ang init ng ulo mo. I'm out of here. Tumalikod sa tagsimulang humakbang palayo. Para siya nag-hyperventilate pero kasabay niyon, tila pangangapusan siya ng hininga. Tila huminto sa pagtibok ang kanyang puso pero para din namang pagkabilis-bilis ng tibok niyon. Hindi na talaga niya maintindihan kung ano nararamdaman niya at talong hindi niya mawari kung bakit ginagawa ni Briggs ang ginagawa nito. Sa kalaunan, tila hindi na muna naging mahalagang alamin niya ang sagot sa mga katanungang iyon. Her attention got focused on the fact that he was kissing her. She felt she had to kiss him back. Narinig niya ang bahagyang pag-ungo nito ng kusang ibukan niya ang kanyang bibig para mas malayo itong makapanlasa sa loob niya. She felt like groaning too when pleasure rushed through her whole being as he swept his tongue back and forth inside the warm, soft cavern of her mouth. The kiss did not start with a gentle one. It was hot and demanding, right from the very beginning. As the seconds ticked away, it grew hotter and more demanding, until there came a point when she felt she would burst into flames just from the heat Briggs was generating inside her. Oh my God! Nakatutok ang pansin niya sa namamagitan sa kanila, kaya halos hindi na palang bumukas ang pinto. Nang may marinig siyang bumulala sa isa ka lamang tumagos sa kanyang isip na hindi na sila nagsasolo ni Briggs sa silid na iyon. Briggs must have realized it too, because he quickly let go of her. Janine!
Ganun na lamang pagkahindik niya ng pabaling niya ay ang kaibigan niya ang kanyang nalingunan. Her friend looked stricken, and rightly so. Tumamad ba naman sa panin ito ang tagpong nagpapatunay na walang kwenta siyang kaibigan? Janine turned around and ran out of the room. Hinabol niya ito. Janine! Tawag niya dito pero hindi siya pinansin ito. Pagdating sa reception area, nalabasan niyang nakaupo ito sa couch si Franz. Tumayo ito pagkakita sa kanya. Here she is. Ayan, sinamahan na kita ha, bahala ka na. Pagkasabi niya, nagmamadaling iniwan sa rin ito. Ano nangyari doon? Tanong sa kanya ni Franz. Hey, is something wrong? Tanong ulit ito. Yes, but please, just go. Why? Saka na tayo mag-usap, Franz. Just go. Pero hindi umalis ito at parang intrigang-intriga ito. Maya-maya nagbukas na naman ng pinto. Si Briggs ang niluwa niyon. Okay, Franz, let's go. Sabi niya. She did not care. Ngayong nahulaan sa siya ng ilang minutong pagkahibang ay nagsimula naman siyang magalit. Where are you going? Tanong nito sa kanya. My boyfriend is fetching me. May date kami. Sagot niya. Boyfriend? Lalong dumilim ang mukha nito. You don't have a boyfriend. Mas alam mo pa kaysa sa akin? Sarkasikong sabi niya. Goodbye, Briggs. Tinalikuran na niya ito. Kulang na lamang ay kalad-kalad niya si Franz para makasabay ito sa paglalakad niya. Kapag nagkaroon siya ng pagkakataon magpaliwanag kay Franz at hingi siya nito ng dispensa, hindi niya hangaring gamitin ito pero yun ang hinihingi ng pagkakataon. Oh well, he owed her one. After all, ramdam niyang nakatingin pa rin sa kanila si Briggs dahil nakalayo na sila. She resisted the urge to look back. The situation had gotten out of control. It certainly had not worked out the way she planned it, but it was probably good it turned out that way. Mas napabilis ang pamamaalam niya sa ilusyon niya. Mas madali niyang may babalik sa normal ang takbo ng kanyang buhay. Kulang na kulang sa naging estado ng emosyon ni Chelly ng sumunod na araw, ang sabing naging napakamiserable niya. Miserable was too tame a word, an understatement to the nth degree. That was as far as she was concerned. She tried to rise above the pain, to move on, and get her life back on track. Nasaktan man siya sa episode na iyon ng kanyang buhay, may nakuha rin naman siyang benepisyo roon. She had said so much unwanted bounds and she had kept them off. Any dieter would swear that keeping the weight off that was the important part. Losing them was struggle but keeping them off was more difficult. Dahil doon dapat na rin niya ipagpasalamat na nangyari yung yugtong iyon ng buhay niya kahit labis-labis siya nasaktan sa itinakbo ng mga pangyayari. She stuck to the program and eating plan Briggs devised for her since it seemed to be working out so well for her. Yun nga lang, tuwing mag-eehersisyo siya o hindi kayo mag-grocery na alala niyang lalaki at lalo siyang namimiss ito. She could hear his voice in her mind telling her to pick this and that stuff because it was good for her. The pain of missing him was so much at times that she would have trouble blinking away the tears that would suddenly well in her eyes. Pero malamig pa rin ang pakikitungo nito sa kanya. Naiintindihan niya ito. Kahit nga siya nasa lugar na ito ay malamang na ganun din ang magiging aksyon niya. Para mapanatiling may connection siya rito, pinapadala niya ito ng text message ng mga jokes at quotes. Hindi na ito nagre-reply pero hindi rin siya sumusuko. Mag-iisang buwan ang malamig ang pakikitungo nito sa kanya. Mag-iisang buwan na rin nakalipas mula na sa pakiwaring niya ay dumilim ang kanyang mundo. She refused to accept the fact that losing Briggs had plunged her world in the darkness, dimmed the light in it, perhaps but not completely darkened. Ang mas mahirap siyang pakitungan ay ang mabigat na pakiramdam na pasan-pasan niya sa araw-araw. Para bang may kung anong pakikitunguhan ay ang mabigat na pakiramdam niya na nakadagaan sa kanya, partikular sa gawing dibdib kaya wala siyang kaganaganang kumilos. Understandably, he never contacted her. After that day, she told him she had a boyfriend. Mukhang ang nagawa niyang papaniwalaan ito ng ugnayan nga sila ni Franz. Wala siyang pruweba na ganun nga nangyayari pero ang taong nagmamahal, para nang dumayo kaya naisip niya na baka nga nakakaungos ng kaibigan niya sa tangka nitong mapaibig si Briggs. Or, he could be having a ball with Mardik. It hurt like hell to think of him with another woman. But then she did not have a choice but to accept the pain and try to get over it as quickly as possible. Ganoon ang pakiramdam niya. Na para bang wala siyang rason para magmadaling gumising sa umaga. Na para bang napakalaking sakripisyong bunuin ng isang buong maghapon. Napakamiserable niya kaya na makatanggap siya ng text message galing kay Janine, tila nagkaroon ng katiting na liwanag ng makulimlim niyang mundo. We need to talk. Meet me at Excellence at 8 Center Close for renovation. Just the two of us there. Yun ang nakasad sa text message na pinadala nito sa kanya. Napabugas siya ng hangin. She felt as if she was caught between a rock and a hard place. In the end, she decided to bite the bullet. Titiisin niya ang sakit at nang kahit paano ay may isang aspeto ng kanyang buhay ang maayos niyang pagkakaibigan nilang Janine. Kay, call you. Sagot niya.
Bumagal ang paglakad ni Shelly nang malapit na siya sa front door ng fitness center. Nag-atabili siya. Kakatok ba siya o ano? May tao ba? Parang wala dalilang pen lights lamang nakasindi sa reception area. Hinugot niya mula sa bulsa ng kanyang pantalon ng kanyang cellphone at tinawagan niya si Janine. The door is open. Just come right in and go straight to the spa area. Sabi nito na makontak niya ito. True enough, the door easily swung open when she pushed it. Pero nasa ng kaibigan niya at bakit di siya salubungin man lang nito? Gayong alam nitong dumating na siya. Janine told her to proceed to the spa area. Nahigit niya ang kanyang hininga ng may maisip. Hindi kaya nandun na sa spa, si Janine kasama si Briggs. The two could be having a message, lounging in the jacuzzi or whatever couples usually did. Napraning na naman siya. Kaya ba niyang humarap sa mga tao na hindi na ipapalatang mamatay siya sa selos? It's something you will have to get over with. Ani niya sa sarili. The room was in shadow so she had trouble telling whether someone was there or not. Hello? Sabi niya pagpasok niya noon. Janine? Janine, nasan ka ba? Janine is not here. Napalundag sa siya sa tinig na narinig niya. Galing yun sa likuran niya. Nang balingan niya nagmamayari niyon, lumabas mula sa isang mga planters na nagsisilbing divider, si Briggs. Kagat na pinayuan siya ng lalamunan. Ilang beses silang kaniya magsalita pero walang tinig na lumabas mula sa kanyang bibig. Bukod sa tinakasan niya yata siya ng kakayang magsalita, wala na siyang maisip sabihin. Nagrambola na kasing samot-saring emosyon sa kanyang dibdib. Why are you here? Sa wakas sa kabuusin ng lohikal na pangungusap. I happen to own the place. Sagot nito. Alam ko yon, pero ang sabi ni Janine ay kaming dalawa lang mag-uusap. What are you going to talk about? Tanong nito. No offense but it's none of your business anymore. Sagot niya. Ano bang pakialam nito sa pinag-uusapan rin ng kaibigan niya? Is it about France? Hindi siya sumagot. Is it about France and the truth that he is not really your boyfriend? Napasinghap siya. Paano nito nalaman yun? Wala naman siyang pinagsabihan na tungkol sa impromptu na pagpapanggap niyang nobyo niya ang lalaki. Nakausap niya si France at nakangiti na sila na dispensa rito. Tinanggap naman itong paliwanag niya pati ang pakiusap niyang sana maging magkaibigan na lamang sila at wag na itong ipilit pang paniligaw sa kanya. How did I found out? I found out through Janine. Pahayag nito na hindi siya kumibo. Janine? Hindi alam ni Janine na hindi ko totoong boyfriend si France. Wika niya. Gotcha! Sabi nito. You jerk! Agad siyang nagalit dito. Nang mawari niyang nambabluff lang pala ito. Now he knew the truth. Ano ba bang gusto mo? You wanted to know the real score between me and France? For what? Para makapag-ego trip ka? Okay, hindi ko boyfriend si France. O, masaya ka na? Yup. A large grin was indeed slowly spreading on his face. Jerk ka talaga. Sabi ulit niya. Anyway, kung wala rin naman balik dito sa Janine, aalis na ako. Tumalikod na siya. Pero hindi niya nagawang humakbang man lamang dahil mabilis na pumaikot ang braso nito sa kanyang bewang. Let go of me. Angel niya. Pero sa halip pakawalan siya, pinitsa nito paharap dito. Sa sobrang inis, sumigkas ang dalawang kamay niya. Binayo ng mga iyon ang dibdib nito. Agad hinulin nito ang mga iyon at tila para pigilan siya sa pagpupumiglas niyakap siya nito nang mahigpit. Let go of me, I said. Wala kang karapatang yakapin ako. Ni hawakan kahit tulo ng daliri ko'y wala kang karapatan. Pagbubusa niya. I know, sabi nito pero sa bitawan siya'y lalo pang hanigpitan nito ang pagkakayakap sa kanya. And that's what pains me. Ha! Aniya, it does. Giit nito. You don't know how miserable I've been this past few weeks. Sabi nito habang matamang nakatitig sa kanyang mukha. Mula nang sabihin mong boyfriend mong France na yon, hindi na ako natahimik. At bakit mo naman gagawin yon, Aber? Hindi mo alam kung ilang beses ko na siyang muntik sugurin at hamunin ng away. Dahil hindi siyang nararapat na maging boyfriend mo, kundi ako. Saglit na napamaangse sa sinabi nito. Is this some kind of a joke? Kapag guway pa ang ilang tanong niya. Ano bang palagay mo sa akin para magbiro ng tungkol sa ganito kaseryosong bagay? I meant what I said, Shelly. I don't know how it happened. I never saw it coming and I sure as hell was not prepared for it. But I fell in love with you and there's no stopping or denying the feeling. Napapikit siya. Kilala niya ito at alam niya, hindi nga ito uri ng lalaki magbibiro sa ganun kaseryosong bagay. She felt her heart soar with happiness. Ilang beses na ba niyang pinangarap na marinig, sabihin ito na mahal siya nito? Ilang beses na ba naging laman ng kanyang mga panaginip ang ganoong tagpo? Now that it was happening, really happening, she could hardly believe it. Neither could she describe the happiness that flooded her whole being because of the knowledge that her love was reciprocated. Agad ding naglahong kaligayahang kulang na lamang ay magpalutang sa kanya sa alapaap. I can't do this, sabi niya. Why? Napaka-imposible ko bang mahalin? Nahimigan niyang hinanakit sa tinig ito. It's not that, si Janine. Oh, kakabahan ng relief ang tinig ito. What do you mean, oh? Talong niya.
It means I'm relieved to know that Janine is the only reason why you said you can't do this. Is she the only reason? Pariniyak pa nito. Oo. Masyado siyang nalilito kaya hindi niya naisip na magkaila. Then we don't have a problem. Of course we have. Kaibigan ko si Janine. Matagal na. And I value that friendship. Hindi ko maatim na isipin niyang inaas ko siya at hindi niya iisipin yon. Sabad nito. And how would you know? Dahil sa kanya mismo nang galing ideyang pagtagpo niya tayo rito. Sa kanya ko rin ako ang impormasyon na hindi kayo totoo mag-boyfriend ni Franz. Paano niya nalaman yun at bakit nasabi niya yun sa'yo? Nakakalito para sa kanyang bagay na yun. She learned the truth because she confronted Franz. Umamin naman na magaling na lalaki yun na nagpapanggap nga lang kayo mag-boyfriend. And then Janine told me that she had this thing for me. Kilala ka raw niya kaya alam niyang epekto sa'yo, nakita mong reaksyon niya na malatan niya tayo sa gym. She figured out would do the ultimate sacrifice in the name of friendship. So she told me everything. She said it's okay. She had gotten over me. Nagsimula na namang umalagwa ang kaligayang kanina'y lumagapak sa lupa. Pero agad din naman bumulusok kayo nang malala niya si Marty. What about Marty? Pagsasatinig niya sa bumabagabag sa kanyang isip. She was a woman I dated. Let me emphasize the word dated. Past tense. Pero I admit I was interested in her. But that interest quickly faded. Maybe it's because it was not that strong in the first place. May iba kasing babaeng mas nakakaagaw ng pansin ko. Ayoko lang aminin yun dahil ayoko maging daan pa yun para masira ang aming pagkakaibigan. This time around, her happiness finally soared into the air. Totoo ba to? Hindi yan naiwasang paligiran ng mga luha. Totoong totoo. I love you, Chelly. Make no mistake about that. And I aim to make you my wife if you would let me. Will you? Oh, Briggs. Yun lamang ang nasabi niya. Para kasing may barang kanya nalamunan dahil sa sobrang kaligayahan. Don't Briggs me. I need to hear the words. I wanted to say them. Pautos sa sabi nito. I love you too and yes, more than anything in this world, I want to be your wife. Finally, sabi nito. Kinabig ulit siya nito palapit sa katawan nito. His strong arms wrapped themselves around her body. So tightly she felt she was about to be crushed. Pero kahit siguro magkakadurog-durog ang lahat ng buto sa kanyang katawan, mamatamisin niya iyon kung ganong sanhi niyon ay ang pagpapahiwatig ng pagmamahal ng lalaking inakala niyang imposibleng mapasa kanya. Yes, finally, panggagaya niya rito. Kumilos siya para paghugpungin ng kanilang mga labi. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig na Chelly at Briggs. Sana po'y muling nakapagbigay kami ng inspirasyon at saya sa inyo. Sana pong muling samahan niyo kami sa mga susunod pang kwento na ibabahagi ko sa inyo. Muli po, ito ang Pinoy Top Tier Story. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat.